Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Sa araw na ito ay magluluto naman ako ng adobong hito. Ito na po ang ating mga sangkap. Para mawala po yung lansa ng ating isda or yung ating hito, hugasan ko po siya ng mga 1/4 cup ng suka at kalamansi. And lalagyan ko na rin po siya ng asin. Tapos, tatapon natin yon yung pinakakatas niya para mawala yung malansa niyang amoy. Painit na po tayo ng ating kawali. At pagkatapos, igisa na natin yung ating bawang. Sibuyas. At yung ating luya. Isunod na po natin yung ating isda or yung ating hito. Ilagay na po natin yung ating suka. At pagkatapos, takpan natin or pakuluan natin siya ng mga 2 minuto. Ilagay na po natin yung toyo. Pagkatapos yung sili at yung iba pang sangkap gaya ng paminta at yung bay leaves. Lagyan na rin po natin ng 1 tablespoon of brown sugar. And pagkatapos haluin natin konti at takpan po natin siya ng mga 8 to 10 minutes or hanggang sa kumonti ang sabaw. Okay, luto na po. Serve hot. And thanks for watching. Salamat.